Hello mga Yinyens! Good morning! This is BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the shell button para mapis sa video na upload ko. Mga Yinyens, antayin natin yung yung mga may lumaot ngayon. May lumaot. Si Alan daw, tsaka si Ambin, at tsaka may iba pa. Antayin natin mga Yinyens yung darating na lumaot, tsaka makisira tayo. Sayang din yung pang-ulam natin. Okay mga Yinyens? Just keep on watching. Medyo malakas pa rin yung alon. Kahit paano, pero may mga yan, may mga bangka na doon sa banda doon, may mga bangka na. Ayun mga, pero yan, hindi yan taga rito mga taga siguro yan. Hindi yan taga rito sa Binmaley. Lingayen siguro yan, Lingayen kasi yung dito sa Binmaley, may yan, hindi mo makikita dito banda. Andun sila banda sa ayan, may mga bangka na. Kahapon mga yan, wala kang makikita ng bangka dyan kasi malakas ang alon. May mga naliligo din mga yan, so meron na rin. Pero kukunting lumaot o konti, ayan may mga bangka sa gilid. Ayan, ngayon yan. Ayan, antayin natin yung lumaot. Ang mayans, kakarating lang ng isang bangka dito. Mga yan, tara na yan, buhatin natin. Mga yan, dumating na yung isang bangka. Kay andyan si Taba. Si Alan pala, yung kababayan ko taga Dumaguete. Ayan. Ay, marami nang bubuhat niyo yan, marami na. Lan, ito yung si Alan taga Dumaguete. Naputol sa laki ng alon. Ay, grabe, naputol. Ayan, si Alan yan taga Dumaguete. Ayan, masipag lumaot dito, si Alan. Siyempre, yan si Alan ayan si Paring Basa. Dito. Ay, si Taba, ayan si Taba, Taba na naman. Mayan, bangbubuhat mo tayo yan, buhat mo tayo. Tumulong ka dito. Mayan, ito naputol dinaskiptan ni Paring Alan na itali dito para makauwi lang. Naputol. Sobrang sa lakas kasi ng alon kaya hindi kinaya siguro. Kaya naputol. Nireview na ni Paring Alan, nilagyan ng dito tali. Ayan, para makauwi lang kasi pag putol ito, mahirap nang makauwi. Kaya maganda kasi Paring Alan talaga, taga Dumaguete. Dumaguete City from Dumaguete. Ito huli naman yan sa kukunti lang. Kunti lang huli ni ito paano, may kunting huli din. Foods. Ayan mga yan, so huli ni Paring Alan. Ayan mga yan, kunting huli mga yan, kunting huli. Ayan mga yan. Ayan. Shoutout sa Mandaragat. Shoutout sa Mandaragat chapter. Jubit. Arriba. Ayan. So yun lang mga yan sa araw na ito. Naputol pa yung ni Alan, yung gilid ng bangka niya. Sa lakas ng alon. Kahit pa paano, nakauwi siya, diniskarte, tinali lang niya. Mga yan. Ito pa rin update dito sa tabing dagat. Salamat sa panonood. God bless you everyone. More power and bye-bye!